sa trailer kasi akyat, ahon, akyat, tapos nakakatakot yung bato-bato, ganun. Kaya dapat dahan-dahan ka. And dapat talaga naka-helmet ka. Yung ibang kasama naming naka-helmet, naka-full face helmet sila. Kasi para full protection. Ano daw? Buhat bike, Ben! Buhat bike! Yo! Bagong tricks! Maratap, maratap. Doon tayo pupunta. Ayun na siya. Yung trangko namin. Yan na. Mabibi. Sarap. Go, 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 go. Let's go. Annyeong. Okay. Saman, tutulak eh. Wow. Saman, tutulak ang iban. Habis ko ba kaya? Tutulak ko di saman. Come on. Dun sa mga nagtatanong kung saan ito, it's Bundok Reyes, Surubio. Parang New Zealand. Woo! Kuya, patiin nga yung bike mo! Kuya! Patiin yung bike mo. Full suspension. Full sus. Wow! Sana oil. Mahal ba? Mga 100K? Mura lang yan, mura lang yan. Gundo? Pariya lang yan. Pero tignan mo, fake ito. Fake it. Oh. Ay, peke. Gundo. Mga 100K. Folding. Drinks. Folding. Hi, Gaye. Hi, kuya. Guys, pare. Sabi mo 5:30 ah. Hi, kuya. Photographer. Picture na. Kuya. Woo! Walang kapit. Bawat. Ito pa yung tinatawag nilang New Zealand ng Pusurubio.
So, it's green kasi tag-ulan. Wow, ang ganda dun. Ganda. New Zealand. Ano nga pala pangalan mo ngayon? Ralph, pare. Harap po, harap. Mauna muna ako. Pre, what's budol? Guys, sama kayo. Team budol. Nandiyan lang yun yun siguro si Kikento, si Carl, si ano siguro, Mga si mukhang Muscle budol. Man. Nag-send. So, pag downhill ang laro mo, naka full helmet na bike ka, ganito. Yan. Pag wala kang helmet, dapat di ka nagbabike. Charot. Sombrero lang. Sombrero lang. Papogi. Mga uncles. Next stop. Let's stop it. Biker'S din. San Fabian? San yun? Bye! See you. Ganda. Bye! Bye! Lusong. Wala, ano yan? Yung daan to. Kala ko ba bike? Grabe. Grabe naman ite. Ginagawa mo! Alright, part 2! Bawal simplang besh. Ginagawa mo! Wala kang bibidyon si ka! Ano to, delikado ya! Go kuya! Sideways! Ako, makudyos may sapatos! Shout out! Going to Biker'S din, San Fabian. Hindi pa kami tapos sa trail, but bitin yung mga kasama ko. So, bike ulit. And, tama naman. Okay lang yung daan dito. Medyo smooth. Alright. So, today is Sunday. And time check, 7:30. 7:30 pa lang. Saan kaya magandang mag-bike next? Suggestion nga guys, para alam ko kung saan magandang mag-bike. Siguro within Pangasinan na lang kasi mahirap na sa iba eh. Strict na sila. Sabi nga nila baka daw mag-lockdown ulit. So, bike na tayo ng bike para iwas lockdown. Pag tapos... Hi! So, pag lockdown na kasi hindi na pwedeng mag-bike. Mga kasama ko. Nauna lang ako kasi nag-vlog ako, di ba? Lalo. Shout out. Going to another side. It's rocky road here. Ang daan.
ko, ligmak. Itan. Shucks, ang hirap. Dahil sa tubig. Nice trail. Nice. At tumigil ang... Operation lakad. Come on! Your bike is sinking! Group yourself into... Alalala! Ano yan? Tag-ulan kasi kaya maano yung tubig. Guys, tag-ulan. Lumusong siya sa tubig. May banandaan. Swimming. Sir, napatin Swimming. yes. Swimming. Kapakalahati yan, mamaya pa. Chill lang mamaya. Chill. Chill ride. What's up guys? Subscribe na kayo, kasali kayo mamaya. Yeah! Shout out Team Budol. Team Budol. Kasama. Sure. Wow, that's great, Ahon. Feel my hininga. Great Ahon, guys. Malayo pa. Malayo pa. Oo. Yung dadaan ka ng bukid para lang makapunta doon. Go. Noong last punta namin dito, putik yan. Grabe. Oh, wala pang ano? Wala pang... Ulan. Contestant number 1 in the blue corner. Oh. Tapos na last, Go. diyan kami sa Rio. Sila, oh. Tara. Grabe, ang ganda dito. Saan na tayo? Linggaya. Ay, Lingayan Golf na yon yung blue. Pero, papunta kami sa Fabian guys. Biker'S eh. More fun in Pangasinan. Merienda. Saan mas masarap dito, kaya? Saan mas masarap? Saan? Gasolina. Libre ko na. Pinahalo sa gasolina. Ito is green apple. And this is red berry. Strawberry berry. Red apple. Red apple. Green apple. Red apple. Ang pangit. Malayo pa? Kung magtatanong ng ganyan. Tuloy mo diba? Sa recto, kung malapit na. Malayo pa?
Lapit na daw ba? Lapit na? Lapit na? Yeah. Lapit nang dulo ng semento. Slow down. Ganyan na tayo. Slow down here. Tag-tag na. Mahirap kasi pag mabilis ka tapos ganito yung daan, mag-overshoot ka kasi lalo na pag may mga line curves. Natry ko na din minsan. Muntik na ako mag-overshoot. Ay, hindi nag-overshoot na ako, buti hindi ako nasa-slide. Normal. Benet. In Malog sur San Fabian. San Fabian. San Fabian, one of the place where fishers catches fish. Ano daw? Madaming fishers. Diretso. Bike! Joke! Joke lang. For the views and the fingers.
Kulubot na tong pa ako pag uwi. Nabasa. Lapit na! Lapit ng malastag! Wah! Dito na tayo sa Biker'S din. Andun po. Wait lang, punta natin. Pero tuloy na muna. Kasi nakapagod. Biker'S din! Oh! So, where are you in Biker'S din? San Fabian? One San Fabian. Pinagawa to ni Governor para sa mga Congressman. Di Venecia. Ay, dito. Congressman Di Venecia. Yung congressman dito sa distrito na to, San Fabian, Pangasinan. And ginawa niya tong Biker'S din. Tingnan nyo, madami siyang bikers. Tulog dito. Pwedeng matulog, pwedeng mag-rest, may toilet, pwede ding magluto. Siguro yung mga nagagabihan. Kasi ang ganda nung daan dito. Patag siya. Ay, hindi. Ano siya? Road siya, pero ahon. More on ahon. So, nakapagod din. Ganun. So, Biker'S din. Different. Mga iba-ibang taga-iba-ibang munisipyo. Mamaya, tingnan natin kung sino yung mga yan. So, Biker'S din. Let's go inside. Biker'S din. Kuya, taga saan kayo? Santa Barbara po. Santa Barbara? Ilan kayong pumunta dito? 7 po. Lahat kayo taga Santa Barbara? Wow, grabe. Maganda ng bike nila. Yan. Shout out from Pusurubyo. Nagkapuloy man si Ken, nagkapuloy jirek kino senyor. Wow, may CR. Shout pa. Ha? May papag? Saan dito? Nakala. Shout out. Shout out from Santa Barbara. Sige, shout out kayo guys. Shout out daw. From Santa Barbara. Ulit. 1, 2, 3, go. Shout out Santa Barbara. Alright. Anong pangalan mo? Aladin Buendiver. Wow, wala din. Ikaw ay? Einstein to. Einstein. Wow, matalino. Ading, anong pangalan mo? Jun. Jun. Ayan yung si Aladin Bendibera, ayun pinakamalakas. Marunong to kumanta, pag-antayin nyo nga. Oh, kanta ka nga din. Sampal. Sampal! Biladuling. Sampal. Ilang taong ka na? 18 Wala ka ta. Anong pangalan mo, Ading Bora? Ha? Ejido. EJ. Ikaw, Ading Fox. Limmel po. Wow.
2, 4, 6. Asan siya yung kasama? Ay, saan? JC. Wow, yung... Yan! Ah, guys! Alright, shout out, guys! Say hi! Dami nyo ah. Taga saan ka, kuya? Taga Manawag po. Ay, Manawag. Basura mo. Manawag ka rin? Ah? Bakit ka naka-PL dito? Magbabaw yung sarap. Ay, sponsor. Shout out! Ang dami ng magagandang bike dito. Parang ang yayaman ng mga batang to. Saan kaya sila kumukuha ng pambili? Sponsor! Gusto niya! Anong trail to? Susungkitin mga bituin. Sarap. Punta na itong bike mo. Binday Dam. Andun o. Yo! Grabe yung trail. Alright, Dam. Ito yung tinatawag natin extreme trail. Trail biking. Grabe, pati Dam. Extreme trail. And his name is John C.
So guys, pauwi na kami. So, that's a wrap. Hello riders. So, bike check muna tayo para maayos yung bike natin pag uwi. So, tapos na yung mag-ride. So, nakakapagod po. And don't forget to like, comment down below, share, and subscribe. See you on our next ride. Bye-bye.